Ouch! Just. Aray! Sakit. Hey Raven DJ, and welcome back to another vlog. So if you haven't subscribed to my channel, guys, don't forget to subscribe and hit the bell button para notified ka sa aking mga bagong upload na videos. So I am actually live ngayon sa YouTube ko din. So para ma-shoutout ko yung mga gusto magpa-shoutout. So kung mapapansin nyo yung live ko na nanonood nito, hindi ako nakatingin sa inyo kasi nakatingin ako dito sa camera kasi nagfe-film ako ngayon. So ang gagawin natin ngayong araw na ito, ngayong gabi na ito, kaya hindi pa ako nagbibihis ng pangbaba. Sorry, nakatingin ako dito. Hindi ako nagbibihis ng pambaba tuloy. Oh my God! Baka sabihin na nakabold ako ng pangtaas kasi nga mamask tayo. Tatry natin tong peel off mask. So mga nagpapa-shoutout dyan, sige lang magpa-shoutout lang kayo at babanggitin ko kayo habang nagfi-film tayo. Samahan nyo ako mag-film ngayon. Hindi ko alam saan ako titingin, ba't ganun? Robbie Delireo, JJ Valmonte, hello. So ito na yung mask na tatry natin ngayon. Ang pangalan niya ay niya mag-focus. Yan. Megan Young. So Megan Lift and Rejuvenating Peel Off Mask helps remove blackheads and rejuvenate skin with gold collagen. Pa-shoutout Jazz D, Taniel Ecleto, Dr. Krypton Gaming. So, alam niyo na ha, yung mga naka-live ngayon, abangan niyo tong video na to kasi upload ko to siguro next ano. Sabi nila peke daw yan, Char. Oh my God! Sabi ni Emski, peke daw to. Well, try pa rin natin. So, ayan. So, hulaan nyo kung magkano to. Nabili namin sa supermarket kanina sa SM. Natry ko na yung isang gantong version, pero hindi siya gold. Parang kulay ano siya, kulay white lang na parang, alam niyo yung kulay na parang, alam niyo na. Charot. Taniel S. Hello guys. So ito, with gold collagen siya. So, tignan natin kung e-effect siya sa atin. So, ayan. Buksan na natin siya. Sabi dito, direction for use, apply evenly to the face, avoiding eye area. Leave on for 15 to 20 minutes until dry. Gently peel off the mask from bottom towards the top. Rinse with warm water. Hello, bagong salta, bagong kaibigan, Jack and Julian. Sige, magpa-shoutout lang kayo. Buksan na natin to at try na natin siya. For external use ingredients, huwag nating basahin yan, of course. So, yan na, guys. Pa-shoutout channel ko na Raven Baklang G. Baklang G! Oh, shoutout daw sa Baklang G na channel. Subscribe kayo sa kanya. Ito na, buksan na natin siya. Kamusta po kayo? I'm okay here. I'm still fresh. Char! Fresh talaga. Meron ba kayong tanong, guys, na pwede nating sagutin habang nag-film tayo ngayon? Any questions about me, about my life, about vlog, about everything, about lahat. Charot. Christine Gonzalez, hello sa'yo, dear. Hindi ako nagpapantaas muna kasi baka malagitan ako. Alam niyo na. So, yan. Tingnan natin siya. Ay! Gold nga siya talaga, guys. Taray, kulay gold. Nakikita niyo ba yan? Taray. May jowa na po ba kayo? Wala po akong jowa. Single po. Baka gusto niyo po kong ligawan. Charot. Ay, guys, so. Taray, diba? Ay, nagkalagkit-lagkit na siya. Oh my God, guys. What is your work, Kuya Raven? I am working as a sales specialist. Lagkit naman ito. Ano ba naman ito? Para naman ako. Wala pala akong salamin, guys. I think I have to go. Wait lang ha. Oh, shoutout habang naghihintay tayo. Maria Leonis Manlapas. Mia Lee. Taniel Esqueleto, hello sa'yo. Taniel, kamusta ka dyan? HB Nesperos, hello guys. Sa mga nanonood dyan, anong ginagawa nyo? Kumain ba kayo? Kumain na ba kayo? Anong kinain nyo ngayon? Anong dinner nyo? Anong dinner nyo? Ang dinner ko kasi hotdog, itlog lang dito. Ngayon, lang naluto namin. So, ano kayo mangyari sa mukha ko? Idol ang product na yan. Megan Peel Off Mask. Shoutout Chris Noah, JM Frenoza, Jet
jetter, masidong. Para kang DJ sa radyo. Oh my God, grabe naman kayo, guys. Meron akong sabihin sa inyo, eksena, kanyari. Nung nakilala ko kasi siya, pinakita niya rin kasi sa akin, pinaramdam niya sa akin na mahal niya ako. Kaya, di ko inaakala na mahuhulog yung loob ko sa kanya. Akala ko noon, magkaibigan lang talaga kami. Wala naman ako ibang gusto. Kaibigan lang talaga yung gusto ko sa kanya. Pero unti-unti, parang nabuo yung pagmamahal ko sa kanya. Kasi parang nakita ko sa kanya lahat ng hindi ko nakita sa iyo. Alam ko mali, pero sana patawarin mo ako. Hindi ko naman sinasadya. Hindi ko sinasadya. Sorry. Char. Tama na. Tama na. Sumisikip na siya. Yes, nagka-jowa na ako. Sige, kwento ko na sa inyo tungkol sa mga jowa-jowa ko. Ha? Nagka-jowa na ako. Jowa talaga. I'm gonna call it boyfriends. Nagka-boyfriend na ako. 2. Yung unang boyfriend ko, guys, 1 year kami tumagal nun. Alang taon ba siya nun? Basta alam ko parang mas matanda siya sa akin ng 1 taon. Ganyan. 1 taon ba yun? Ayun, parang ang sarap sa feeling nun ma-in love. Tapos, ang kwento nun, ano ba? Parang ayoko ikwento. Nakakaiyak. Charot. Ayoko man ikwento yung detalye. Yung pangalawa, 5 years kami. More than 5 years yata kami. Ayoko. Char. Hindi, okay na ako na nakamove on na ako. More than 5 years kami nun. Ayun naman, mas bata sa akin ng 2 years. Sobrang, syempre, nagmamahalan kami dati. Dati yun. Charot. Hi sa mga ex ko dyan. Baka naman nanonood kayo nito. Comment below. Charot. Collab. Charot. Okay, so ayan, ilang minuto na ang nakalipas at dahil malamig dito ay talagang mabilis siyang natuyo. So ayan, nakafocus tayo ngayon sa camera, hindi ko nakikita ang live. Ayan, makikita lang nila nagpipil ako pero eto na guys, buksan na natin ang face. Tanggalin natin. Ano na, saan ako magsisimula? Ano ba yan? Ouch! Just aray! Ay, powerful. Down, upwards. Ay, so mali ako. Sige, iwan na natin siya dyan para tayong... Aray ko, grabe na... Ay, nakakaloka dito kasi may buhok. Girl, okay. Dito tayo sa gilid. Aray ko. Medyo masakit siya. Aray ko, parang kung binabalat. Aray, sakit, besh! Ito. Nakakaloka. Nakakatawa lang to. Aray! Sakit. Oo, ang sakit sa... Hindi ako lagi kinarate, pero ang sakit talaga niya. Wait lang, guys. Nakakaloka. Sakit sa baba. Aray, kung sakit pa ngayon buhok.
Aray! Aray ko! Aray! Guys, ang sakit! Ang sakit! Ang sakit! Ang sakit! Ang sakit! Wait lang! Guys, ang sakit! Naloka ako. Ba't ganon? Hindi ako nakapag-shave. Akala ko, ano ba ito? Nakakaloka. Ha? Oh my God. Woo! Guys. Nakakaiyak. Woo! Ouch. Ouch. Ika lang guys, naiiyak ako. Oh! Ouch. Ang sakit sa part sa baba, guys. Ito, oh. Oh! Aray! Ang sakit! Ang sakit! Okay, tingnan natin kung may mga nasama ba siya. Mga blackheads, whiteheads, ganon. Guys, nasama yung buhok. Nakakaloka, nasama yung buhok. Basta ayan, kita naman, di ba? Kita ba? Kita nasama yung buhok. Guys, ang sakit. Kaya pala ang sakit. Kaloka. Ay, oo nga, nasama yung mga blackheads. Ay, ang ganda naman ng mask na to. Guys, kita yung mga blackheads. Kaya palang sakit. Nakakaloka. Tanggal niya talaga. Uy, maganda. Perfect to. In fairness. Guys, ang ganda nito. Nawala yung mga ano ko. In fairness naman. In fairness talaga, guys. Nakakaloka siya. Wala yung face ko ngayon. Kasi nakatanggal na talaga yung mga eme-eme sa mukha ko. Ganda, guys. Siguro lalo kung ano, kung toyong-toyo siya. Ayun lang. Masaya, no? Nakasama ko rin kayo sa live. Thank you so much for watching this video, guys. Try nyo rin siya. And I hope you guys like it. Nag-enjoy kayo sa vlog na to. Ang sakit. And yon, huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko and hit the bell button para notified ka sa aking mga bagong upload na videos. Of course, follow me to all my social media accounts, ravendg on Twitter, ravend.dg on Instagram, ravendg vlogs sa Facebook. Thank you so much again for watching, and as I always say, don't just make it happen. See you on my next vlog. Bye. Good night.